Mm. Mm. Sarap. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng ginataang kalabasa at sitaw. Ayan, at meron tayong pinaputok na bangus. Opo. At meron tayong calamares, mga kapudibis. At meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, wala po tayong online collaboration, kaya pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Ayan, Opo. unang subo natin, calamares pa. Ay, sige. Ay, ito. Dapat tataray kung huwag mong sausaw. Para para masarap, di ba? Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Mahanta mo. Hmm. Mm. Sarap. Mm-mm. Mm. Mm. Sige na. Ano tayo, rice? Dami naman rice. Tutong na to, oh. My favorite, gulay. Favorite ko yan. Sarap. Ano yan, request ko to. Ginataang kalabasa, sitaw, tsaka pinaputok. Kaya nag-rice ako ngayon. Super healthy, no? Perfect combination. No? Sarap. Ito, oh. Ang sarap ng pinaputok na bangus natin. May itlog na pula. Sarap. Di lasang bangus, lasang itlog na pula. Punong-puno ng itlog na pula. Sarap. Boneless pa. Pampalinaw ng mata. Kumain kayo ganito. Para makita nyo yung alaga nyo. Hindi yung crush mo. Pakainin nyo ng ganito yung jowa nyo. Para makita niya yung alaga niya. Alaga mo. Diba, no? Halaga. Halaga? Ay, talaga? Talaga? Di ako magsasawa sa gulay. Kaya. Hindi mahilig magsuka to yan. May goma.
Nakita ko yung ano. Hmm? Mamaya. Ay, cheers! Sorry. Sarap. Yung comment ni ano, Ryan's Life. Ryan's Life. Nakita mo? Doon sa ano, tosinong kalabaw. Oo. Paborito daw Thank you so much, Idol. Idol natin yun, di ba? Paborito daw yung ano, tosinong kalabaw. Nanonood pala siya sa atin. No? Mm. Ako din nanonood. At sinashare natin yung mga video niya. Pakipollow po yung ano niya, Facebook page. Ryan's Life. Oo. Tsaka YouTube channel po niya. Mga kasawlo. Kasawlo nga. Sana matikman natin yung niluluto ng merienda ni Sisi ano. Masasarap yung mga niluluto ni Sisi ano. Pag nagawi po kami ng porak, o order talaga kami para matikman namin yung mga niluluto niya. No? Minsan ba di tayo pumunta ng Pora? Hindi ko alam yung Pora. Pero taga Pampanga ako ha. Babo robot. Babo robot nga. Sabi nga nila, Babo robot. Bakit kaya tinawag nila Babo robot yun? May kwento yun, di ba? Mahaba, baka maubos yung oras natin. Kapag nakita na lang tayo nila ano. Ako na lang magkukwento ng off-cam sa'yo. Sige. Huwag na tayo pumunta doon. Sarap. Dami namin guys. Muna kayo mahulog ha. Kapit lang. Gusto ko yung ano yung ano. Yung ano kasi tawag dito. Yung Lamasin. oo, lamasin yung ano. Kalabasa. Oo. Parang pagkain ng bata. Ganun, di ba? Sino yung ganyan? Ikaw. Mm. Ako gusto ko kamatis yung bangus yan. Ganun. Mas masarap yun. Talaga? Magluto na kayo, oh. Sarap. Kamatis lang, sibuyas, tsaka itlog na pula, oh. Sod na to. Pambudol fight. Apo. Tapos tortang talong. Di ba ba? Yes! The best talaga yung tortang talong. No? My favorite.
Sarap. Gusto na natin to. Tuwang-tuwa na naman yung pusa nito. Laglag. Konti na lang. Once a week lang tayo magra-rice. Wag lang madami. Dadagdagan mo na yung rice mo. Once a week lang naman. Ang sarap po. Kanina habang niluluto, pinapapak ko. Ubusin ko na. Kakain ko lang ng pansit eh. Siyempre birthday ng kapatid ko ngayon. Happy birthday! Ang bunso namin. Happy birthday! Tapos happy birthday din kay yung taga sa Pambayo. San Agustin. Happy birthday, Mick! Nakalimutan ko yung totoo niyang pangalan. Happy birthday. Mick na lang. Happy birthday, Maria Lourdes, Susie. Ayan, 20 na siya. Ang kapatid ko. Siya yung magandang vlog sa kanila. Oh, hindi naman. Yun ang bunso nila. Maganda rin naman ako. Yun, dun laging galit si BBM sa kanya kasi maganda yung bunso nila eh. Hindi ko ito. Lagi niyang inaaway. Maganda rin ako. Kaya ako sinabi ha, sabi ko lang maganda si Maria Lourdes. Nagpabangsak. Maganda ba ako? Bagay ba? Di ba pinagkupit mo yan? Oo, na-stress ako. Stress, ginupit yung bangs. Ang buhok ko. Kapag na-stress ako, buhok ko yung inano ko. Sarap. Yeah. Gumagana. Siguro malalaking pusit daw na. Malaki, no? Sabi na nagtitinda, boneless. Ang daming tinik ko. Ikaw ba? Sinusunod ko. Umanza ka sa akin. Babalikan kita sa palengke.
Sabi mo boneless. Kilala mo? Hindi. Alam mo ba saan binili yan? Guagwa. Oo, sa San Guagua. Doon sa palengke. Di ba guagwa? Hindi nagtitindang ganyan. Yan ang pagtatanong ko yan. Thank you, Lord. Busog ako. So, thank you so much po. Thank you. Yakot tayo. Yakot naman. Baka naman. Gusto kong i-try yung Yakult tapos kalamansi. Hindi ko pa natikman yun eh. Si Sisi Kati yan ang ginagawa eh. Yakult tapos nilalagyan yung kalamansi. Ubus na. Sarap. Yakult tsaka soju. Masarap. Ano pa natignan yan? Natignan mo na yan? Hindi? Ba't mo alam? Nakita ko lang. Sarap. Ay, mukbang with JD. Ay, oo, no. Kay mukbang with JD. Kumusta na kayo siya? Ayan, ako po, Dipis, may natira pa po kami 2 calamares. Ayan, mamaya off-cam, titirahin namin ni Bibiam yan. Kakainin namin. Busog kami, ha? May pansit sa baba, birthday nga ng kapatid niya, yung pinakamagandang kapatid niya. Maganda rin ako. Ayan, naubos natin. So mga foodiebies, salamat po sa mga avid viewers, silent viewers, at mga nakasubscribe po sa amin. At syempre sa Facebook page po namin, thank you so much po sa mga nagpo-follow sa amin. At sa mga hindi pa po nakafollow dyan, mag-follow na po kayo. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na din po kayo. Yes, mga ka-foodie bills! Shoutout po pala sa Team Matibay. Team Matibay. I love you so much, Team Matibay. I love you po. Frenny, Kimi, Ate Kimi, I love you Lenny, po. at saka si Frenny Rizali, I love you so much, mga Lea Frenny ko. Payawan, I love you Shoutout, po. Lea Payawan, Baby Allison, I love you. I love you po. Jason Laksamana. Hello po. Ayan, mga ka-foodie bills. Follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, at TikTok DBPM. Yes, mga ka-foodie bills. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank you. Love you.